and provincial stations. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers themselves and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag kaninyong amin. Welcome sa satoya pong programang Bicol Connection. May ribanan kita about 11 o'clock in the morning. Sa pag-urlay-ulay kan mga napapanood natin mga nyanal daw, pag-receive ni report tali sa mga karonda ng urog na kay DJ Pogi Philip Barasina. Uy, mas may nagsabi baga, mas pogi baga ngayon siya, ano? Joanner de Villa kay Felix, ay kay Philip, ano? Oy, belated happy birthday kay Felix, garo nag-blow out ka suod mo, ano? O dahil ko nakaduman sa residensya ni Engineer Felix Lagrimasan sa itong pag-iribata, sibot na maray. Yan sa information, si Rodel Cesar, Aldrin Orlando sa transmitter site. Felix Lagrimas, ang sa to yung maskuladong PSG duman, Jimmy Guanzon. Mga tugang padagos po ang ginigibong National Vaccinations Day digdi po sa Nasyon kan Pilipinas, ano? Mala ta si Presidente Rodrigo Duterte mismo ang nanginutan, ano, para po ipailing sa publiko na magpabarakuna na kita gabos, ano po, para mas na magkamtanta na ang herd immunity. Ang paglansar na ni National Vaccination Days Bayanihan Bakunahan 2021, pinagibo po sa Camarinesor, kaya nga ni si Gobmix Villafertima nagpasalamat sa mga volunteers, mga health workers, frontliners na sakripisyado man para barakunahan ang mga taong nagpipirila sa mga vaccination center. Digdingani sa sarong establishmento sa Iriga baga, kasuod ba, garo lampasan ribo ang nagpabarakuna. Ngunya na naman, may mga nakapirila na. O, kaya maog makita ta, ang mga tao gusto na pong magpabarakuna para magkarali na ang official pisma sa Satuya. Kanya lang po, si Secretary Duque, kan DOH, garo baga plano na naman na pasurulo to na naman kita ng face shield. Tsaka face mask kung maruluwas po kita sa Satuya mga harong. Dahil kan bagong peligro na naman na variant na na-discover sa may parte kan South Africa. May mga nasyon na pating nahawaan na kayo ni. Kaya nga ni kita sa Pilipinas, mga airport sarado mo na sa mga nasyon na agkoki positibo sa Omicron na variant na ini. Sige sa nang ugbon pati ini yung COVID na ini. Pisting COVID ka. Target ka na vaccinations drive na mabakunahan po
ang mga nasa 9 million Pilipino sa laog nin Tulong Aldaw. Digdi po sa satuyang nasyon. As in, makumpleto ang bakuna ni nasa 54 million na mga Pilipino bago pa po matapos ang taon 2021. Yan po ang gusto ni Presidente Duterte. Digdi man sa tuya sa Camarines Sur, kamautan po ni Gubigs, at least sa 3 days na ini, ma-targetan 60% kan mga taga Camarines Sur na magkabarakunahan na po. Kung ini ang solusyon para po dahil mamiligroan sa tuya mga buhay. Kaya ini pong COVID as in nag-uugbo na COVID. Ay inda tayo, Diyos ko, kastigo gayo din ikan sa tuyang kagurangnan. Kaya dapat gayod magbaragong buhay na kita, magturol-tol ang mga tao, magsa Diyos. Bakong puro pirak nasa laog kan kukuti. Kundi kay puan man ang kanyang porta para mabuhay. Kung mayo kayong sintabo mga tugang, dahil man kita makakakakan, dahil kitang pambakaling bugas, ano po. Pero sana udaki siya dilins sa mga yaon po sa lado kan gobyerno na itong para sa tao, itao para sa tao. Sa Biblia nga ni, ang para sa Diyos, ang para sa tao, asin ang para sa gobyerno, itao man. Bakong itong para sa tao, kakamkamun pa amang kan ibang opisyal kang gobyerno, lalo na duman sa mga nagtitios na mga namamanwaan. Kaya minsan naanggot na sa tuyang kagurangnan. At least 80% kan populasyon na nasa edad 12 to 17 years old. At least makompleto naman po ni na bakuna. Saka may mga booster shots pa. Nakaipuan po. May mga expiration pala nini yung mga pinagbarakuna sa tuya. Marere itong nabakunahan ng AstraZeneca at mga at least mga 1 year an expiration. Pero itong nabakunahan ng Sinovac? Garo 6 months ang expiration lang kay ito, kay puan masundan pa ng bakuna. Tangarig kung ligtas kita sa COVID. Kaya po ang satuyang presidente, liwat na nangapudan sa mga tao na magpabarakuna. Asin ipagpadagos ang pagsunod sa mga health protocol. Siring man po ni Gubmig sa Camarines Sur. Nangapudan man po si Gubmig sa mga constituencies niya sa Camarines Sur na magpabarakuna, asin magsunod sa mga health protocol para labanan tapuan COVID-19. Natiwala po ang mga opisyalis di gobyerno na malalampasan kan mga tao ang pandemya sa hirak ninmal na Diyos. Asin pagmalasakit sa lambang saro sa satuyang kapwa. Uy, mapaskong gayo pati, mga Christmas na gayo, na. Pero baga niya ako mamurumundo pa na pagmati ita ka yung nagdadangadang nakapaskuhan. Maski ang mga tao garo kulang an para sharaping. Itong mga tao baga kan mga nakalis na mga panahon. Arog pa sa nakaning pitsag ko na kimangham sa laog kan mga refrigerator. May kiso di bula na. May mga budget na para mamakalin mga bagong kitchenwares, ang mga misis, ang mga Mr. Man. Kung ano-anong plano naman na barakalon sa laog kan harong, appliances, as in mga bado sa mga aki. So, kaya ngunyan po garo kulang ang siring kaning activity sa maabot na Kapaskuhan. Dahil udaki sintabo ang kadaklan ng mga tao. Maswerte itong mga opisyalis di gobyerno, maswerte ang mga empleyado kan gobyerno
na sure na makakatanggap ng sweldo, makakatanggap pa ng 13th month pay, may bonus pa, ay nako. Sure akong magiging White Christmas po ang sendang Kapaskuhan. Paano man itong udang-uda? Kahirak man po baga, no ha? Ay, good morning sa satuay mga Facebook Live viewers. Si Ma'am Tonette Baldos also watching. May nag-apot digdiyo si Ma'am Baldos kung ano da ang baksin sa Iriga City. Philip, pakiyo nga daw dyan sa may party kansarong establishmento sa Iriga City kung ano ang ibabakunan nindang brand. May nag-aapot nantig, may nag-uunga. Nag-uunga si Ma'am Tonette, Baldos, nagawatsing sa Satuya, taga-Baaw siya, Oy, duman nga ni sa ibang banwaan, suporta sa COVID-19 vaccine. Malata ay pig-agi pa sa mga Borobayli or Bayli kan transport group sa banwaan kang Karamoan Camarines Sur. Ang pagpapahiling kan sa endang suporta sa kampanya sa bakunahan kontra COVID-19. Ini po ang naisip kan mga habal-habal as in tricycle drivers bilang pag-inganyar sa banwaan na magpabarakuna na para proteksyon sa lambang saro. Tama mananggad po baga. Pero nung dawa nga ni maanakan mga arog po kani yung aktibidades, nasa individual naman sana po yan, Ang iba kaya, kaipuan pang magpili nin bakuna. Ang iba man, dawa anong klaseng bakuna, sige sana. Basta mabakunahan na. Po. Ang iba man talagang habong magpabakuna. Dahil taman pwedeng periton po, ba? Kundi yan nga ni, may mga nagluluwas na bakong bakunado, ma-apply ng trabaho, baka dahil ako ang kan-employer. Pero kung bakunado ka, baka ako ka kung ma-apply ka ng trabaho, di ba? Pero bako pa man po ini yung batas sa Pilipinas. Kundi may mga siring sana kaning mga usipon, natibaan nga bako kang bakunado, ma-apply ka ng trabaho, dahil ka ako alangan man ngayon ang employer, magustong mag-ako sa bakong bakunado, ibaan ngayon magkaurubos na magkaharawaan sa mga empleyado niya. Logi a negosyo, di ba? O kaya siyempre, kepuan mong magpabakuna ka kung matrabaho ka para maako ka. Common sense naman sana po baga. Oy, may mga nagraralataw man ng mga barabarita, subuot ayuda na 10,000 para sa nagparehistro kan sa endang national ID. Dahil po dahil ni pagparatubod-tubudan man ng mga chismis man na ini. Pinaimutikan baga ni kan Philippine Statistics Authority. Nagapatanid po ang PSA sa publiko na dahil tubudan ang subuot itataong ayuda matapos na magparehistro para sa National Identification Card. Ang totoo kani magagamit ni kung may transaksyon sa bangko, sa national government or local government, magagamit po ini. Sa totoo lang kadakol ng nagproseso kaini sa mga local government units nagdayo ang mga ang personnel kan PSA para sa national ID system. Tapos nagpa-open pa nga nin ATM sa land bank. Ang problema man po, arog sa kuya.
para bilang-bilang ko kung anong bulan ako nag-process kaya ni garo mga March o anong bulan ito digdi sa iriga. June gayo to. Basta aro kayan. Kung bibilang-bilangon, lampas ng tulong bulan gayo niya ako April, May, June, July, August, September, October, November. Lampas na mayo pa bagang barabarita ang Philippine Post Office. Ining sa Iriga City, Post Office, Iriga. Ano na daw nangyayari? Mapanag-aabot sa tuyang sa kuyang pigahalat na National ID, hali na ko kanina nagproseso. Kompleto man ang sa kuyang pag-process. Pero si iba po, madaling naka-receive kan sa endang deliver na kan post office si Iriga. Pero itong sa kuya nga niya ako, sagod sa ngunyan, uda pa. Pero ikaw man talaga mga barabarita kayo. Chirichismis na, sige na nga para process na kamo. Kung may ayuda nga pinansyal ang national government, lalo pati nga ma-eleksyon, diba nga dyan na sana ipadaro, may pandemic pati nga kita. Nagpa-open ba nga ng ATM sa land bank? Diba nga talaga yung tunsis? May itataong ayuda ang gobyerno, direkta na sa mga taong nag-process kan na national ID. Pero sabi kan na PSA, dahil nga ka mo magparatubod kaya. Sisena daw niya ako ang tutubodon na. Ano man nga niya kung sirbi man ang kaning ATM na ni sa land bank. Kaya itong mga nag-Quraning national ID, kung mayo man ang di useless ang kapagalan na magparapila. Kaya, arin daw talagang tutubudan. Ang taga-PSA o ang gobyerno nasyonal, ano talaga nagpa-open? Ba kung mag-process na sa national ID, kung di nagpa-open pa po nin ATM sa Land Bank of the Philippines. Ano mga naalatunta dyan? Masara sa diri kang hulog kan sa emong kwarta, siguro. Dahil po binibisto kan na PSA, ano website na DSWD Ayuda News, blogspot.com. Huwag daw maniniwala sa pahayag na makakatanggap ang PhilSys registrants ng 10,000 pesos. Yan po ang pinahayag ni Camarines Sur Provincial Officer Clemente Manaog sa media na sa irarom kan co-location strategy kan land bank as in PSA option lamang kung magpapagawa ng account. Yun. Pero kung ayaw mo naman daw, ay di, wag mo. Kung gusto mo, go ka. Ayan. Oy, Bungo for aspirant for president si Bungo. Ano po Abo-abo pa baga si Bungo, pero sabi ka ni Bay, wag kang mag-atras, Bungo. Diretsuhan na ngayon, suportado ka baga ni Tatay Digong. Yung mga hindi daw ipagpatuloy ni Tatay Digong, ipagpatuloy mo. Pag ikaw ang swertihin na manalong president, medyo magabat ang mga naglalaban-laban. Sa mga educational attainment or qualification sa mga nag-aspire for president, ang lawyer dyan, saro lang, si BP Leni Robredo. Yan, sa Dunong, garo, dahil man mauhuri sa Dunong, saka sa tinapusan, ang Bicolan ng aspirante sa kargong president na si BP Leni, di ba? Sunod dyan na nahiling ko, may pulis. May pulis dyan. Si Senator, aspirant President, Senator Ping Lacson. Di ba? May pulis. Naging PNP Chief Director General incumbent senator sa ngunyan. Ano pa? May boksingero. Si Manny Pacquiao po baga. Dahil taman maintindihan kung anong tinapusan niya sa koleyo. Kung anong degree, anong kurso niya ang natapusan.
O, basta siyan pagkaaramta sa Pilipinas, sa enterong kinaban, Senator Manny Pacquiao is a boxer. Boksingero po siya. O, sige. Mag-urag-urag ka mo kay Manny Pacquiao pag ini maging presidente, sarong bugti sa tuya, tiyaya kita. Ano pa? Sino pa ang nag-aspirar for president? Tulungan mo nga ako, Joanna, si Saipa, ang mga for president. Si Saipa. Ha? Isip-isip daw. Ang bank account po subuot, mayong laog na pundo o financial aid. Sabi ka na PSA, kaya itong mga nag-open sa land bank, so mga nagparehistro ka na sa endang national ID sa PSA. Obito lang da kayo na mas mapadali po ang transaksyon sa pamamagitan ng account sa mga bangko or sa bangko. Sige. Wala tayong maaasahan pala mga kaibigan na financial aid or ayuda pinansyal galing sa ating national government. Sa pagkuha natin ng national ID at pag-open natin ng ATM sa land bank. Ay, hindi tayo. Gaga, not pati kitang kapipila kayo. National ID ngayon. Pag maga ngayong national ID, questionon ka kung ano-ano bagang nadalawag na kay kato. Ang pagiging siyudadano mo, Pilipino mo, maki-question kung maayo ka ngayon kaya. National ID ngayon. Nakakutipas man kita, pila man tulos kita dyan. Sa City Hall, mainit. Marasahas, saka gutom kita kapipilot na naglaba na. Ay, nagkakaaranggutan pa kita itong mga personahes na nag-aasikaso sa pila. Minsan may nagsasalisi na sa pila. Ani ba man na senior citizen, gusto man, mainot na sindata, senior na ngayon kami. Sabi man kan si Bados, mas dapat nga ako Bados. Sabi man katong nagpapamimi, nagpapadiding misis, dapat nga ako, nagpapadidi. Baka nga malipasan akong iningutom, uda nang magluwas kay gatas, paano man nga si baby. Kanya ako, paano na daw kitang mayong irarason. Ano daw niya ako irarason ko? Mayo talaga niya ako mahalat ako, taano man irarason ko. Para ako mainot sa pila, di ba? Ay talaga matyaga ka. Ano, Joanne, may naisip ka na kung siya pa mga presidential? Nagiramduman ko lang kaya. Si Bongbong Marcos palaan. Si former Senator Bongbong Marcos. Ano man ang tinapusan kay ni palaan? Ano, mga tugang? Ano man ang sa iyang sa Harvard University mambagada ni nagtapos. Sa anong kurso daw? Ayan ang data pa nare-research. Pero gulpi ang nagugusto kay Bongbong, gusto man, gadakol man ang nauuyam. Dahil po sa kauyaman kan ibang Pilipino sa ama niya, garo na babalintungan si Bongbong Marcos. Ano po? Pero sabi man kaniba, ang kasalan ka naman, bako man kasalan kan, aki. Si Ping Lacson, police. Si Leni Robredo, si BP Leni, lawyer. O si Isko Moreno, ano man ang tenapusan daw kayo niya, Basta sabi niya, graduado man siya sa koleyo. Pero sa mga tinarapusan sa koleyo, saka sa inadalan, garo mas madunong digdiyo sa Indagabo, si Leni Robredo. Sa kayo pan may pinakalangkaw na posisyon sa gobyerno, tangon yan. Dahil ko man po sinasabi na Leni Robredo ako ay igwapa si Sepa to. Siguro si ibang mga nag-aspire president bako ng gayong bistado. Sino kaya dito sa 5 sikat na mga aspirante for president ang mananalo? Ano sa tingin nyo?
Sino ba susuportahan nyo? Ping Lacson ba? Lene Robredo ba? Isko Moreno ba? Manny Pacquiao or Bongbong Marcos ka ba? Mga tugang, ang oras na po ngunyan, alas 10 na po nin pagkaaga. Mga tugang, base sa ngamin na surveys, sabi ka mga taga-Rinconada, sirwin na gana na si Gobmix Villaferte. Sabi po yan kan ibang mga nakakaulay susog sa survey, para maging congressman ka na 5th District ka Camarines Sur. Na kung saan po, si Gobmix Villaferte, mas dakol da pong naitatabang, asin natatabangan sa Rinconada. Asin kadakol lang mga magagayon pamplano niyang gibuhon kung siya na ang maging representante sa 5th District sa Rinconada. Kaya po, ini pong si Gobmix baga, kung madangog nindo itong mga plano niya, nagagayo na talaga. Bilang pinakabatang gobernador sa kasaysayan ng Pilipinas. Sa kabila ng kanyang kabataan, nag-uumapaw ang kasipagan at kagalingan ni Governor Mix. Sa katunayan, hindi lang niya nabisita ang lahat ng sulok ng Camarines Sur, maging Costales, Kabundukan o Islaman. Nakapagbigay rin siya ng tulong at mga proyekto kahit sa pinakamalalayong parte ng Camarines Sur. At sa kanyang masigasig na pag-iikot at personal na pagkilala sa mga taong kanyang pinagsisilbihan, nalaman niya ang mga problema ng probinsya at nabigyan niya ito ng mga solusyon. Kinilala si Governor Mix ng Commission on Higher Education o CHED bilang kauna-unahan at natatanging gobernador sa Pilipinas na may pinakamaraming local colleges na ipinatayo at pinamamalakaran. Sa liderato ni Governor Mix, nagkaroon ng Governor Mariano Villaferte Community Colleges kung saan libre ang dekalidad na kolehiyo para sa lahat ng estudyante. Sa mga bayan ng Baaw, Garchitorena, Libmanan, Siruma at Tinambak, magbubukas pa ang Governor Mariano Villaferte Community Colleges sa mga bayan ng Karamuan, Balatan, Bato, Bula, Buhi, Lupi, Goa, Ragay, Del Gallego at San Fernando. Bukod dito, nagpatayo rin si Governor Mix ng mga modern classrooms na may digital blackboard, libreng internet, tablets at laptops bilang parte ng digital literacy program na naglalayong gawing nangungunang probinsya ang Camarines Sur pagdating sa ICT software development at technopreneurship sa buong bansa. Kaliwat kanan rin ang mga bagong infrastruktura na ipinagawa ni Governor Mix, kagaya na lamang ng mga covered courts, concrete roads, road openings, mga tulay at marami pang iba. Sa termino rin ni Governor Mix nagsimula ang naglalakihang proyektong infrastruktura kagaya ng iconic Capitol Building, modern school building para sa Governor Mariano Villaferte Community College sa Libmanan, modern sports and convention center, trading hub sa Pili, rice processing center, fruit and vegetable processing center at iba pa. Sa ilalim ng mahusay na liderato ni Governor Mix, matagumpay na nakapagtanim ng 40 million trees ang El Verde Program, ang pinakamalawak at komprehensibong programang pangkalikasan ng probinsya ng Camarines Sur. Hindi lang kalikasan ang napabuti sa programang ito, sapagkat libu-libong konstituentes ang nakinabang sa mga sustainable livelihood programs ng probinsya, gaya na lang ng
Beekeeping Livelihood Program, Nipa Shingle Livelihood Program, Mud Crab Fattening Livelihood Program, Cocoa Sap Sugar Production Livelihood Program, Gabod Production Livelihood Program, Buddha Belly Livelihood Program, at marami pang iba. Prioridad rin ni Governor Migs ang kalusugan ng mga Camarinenses. Kaya naman, inilunsad niya ang Cafuerte Healthcare on the Go, Cafuerte Medical Assistance Program, at Expanded Cafuerte Healthcare Program. Sa ilalim ng mga programang ito, labis na naasistensyahan ang ating mga mahihirap na kababayan na magkaroon ng access sa libre at dekalidad na serbisyong medikal at mga gamot. Nagpatayo rin si Governor Migs ng modernong Camsur Provincial Hospital sa munisipyo ng Bula na may mga makabago at top-grade na ekipaheng medikal kagaya na lang ng CT scan, digital x-ray, digital mammogram, hemodialysis machines at marami pang iba. Sa panahon ng pandemya, si Governor Migs ang pinakaunang gobernador na naglunsad ng Balik Probinsya Program upang asistensyahang makauwi sa probinsya ang mga Camarinenses na na-stranded sa NCR at Calabar Zone dahil sa Enhanced Community Quarantine. Dahil sa pandemya, libo-libo ang nawala ng trabaho. Marami sa ating mga kababayan ang nagutom, nawala ng matitirhan at pangkabuhayan, kaya kinailangan nilang maglakad makauwi lamang sa probinsya. Sabi ko dito sa anak ko, no choice tayo. Kailangan maglakad talaga tayo para makauwi. Maglalakad tayo hanggang Cubao kasi pagdating sa Cubao, mayroon naman doon masasakyan na tulong ni Gobernador Migs. Saka ni Congressman Villaperte, yung tulong na po niya na balik probinsya. Sa pamamagitan ng Balik Probinsya Program ni Governor Migs, higit 7,000 locally stranded individuals ang naiuwi sa Camarines Sur. Bukod sa libreng transportasyon, libre rin ang lahat ng kanilang pangangailangan sa 14-day quarantine pagdating nilang probinsya. At bago pa man sila pauwiin sa kanilang mga tahanan, pinabaunan sila ng asistensyang tulong panghanap buhay sa ating Disadvantaged Displaced Workers tupad sa pakikipagtulungan sa Department of Labor and Employment. Si Governor Migs rin ang naglunsad ng kauna-unahang border control sa bansa na may libreng antigen testing para sa lahat ng mga papasok sa probinsya ng Camarines Sur. Dahil dito, marami sa mga kaso ng COVID-19 sa probinsya ang maagang na-detect sa border pa lamang, kaya hindi na ito kumalat pa sa kanilang komunidad. Naging agaran rin ang pagtugon ni Governor Migs sa pandemya. Kaya nagkaroon ng COVID-19 treatment facility sa Bula, Camarines Sur. Ang pasilidad na ito ay kumpleto sa mga pinakabago at pinakaimportanteng ekipahe pagdating sa pagliligtas ng buhay ng mga pasyenteng may COVID-19, kagaya na lang ng digital x-ray machines, ABG machine, defibrillators at computer-based ECG. Bukod dito, ang ibang district hospital rin ng probinsya ay ginawa ng COVID-19 treatment facility para sa mga mild to moderate cases. Nagpatayo rin si Governor Migs ng PCR laboratory sa Camarines Sur upang mas mapabilis ang pagpoproseso ng RT-PCR tests results sa probinsya. Dahil rin sa mahusay na pagpaplano at malinaw na prioridad ni Governor Migs noong nagkaroon ng kakulangan sa ventilators sa buong mundo, agad siyang nagpabili ng 15 ventilators para sa mga pasyenteng may malalang sintomas ng COVID-19. Sa kasalukuyan, ipinahihiram ang mga ventilators na ito sa Bicol Medical Center o BMC at patuloy na nakaliligtas ng buhay. Ang Camarines Sur rin ang isa sa mga unang probinsya sa bansa na nagkaroon ng libreng targeted mass antigen testing sa mga lugar na may kaso ng COVID-19. Kasabay nito, masigasig ang contact tracing ng Emergency Response Team ng probinsya dahil na rin sa mga masigasig na liderato ni Governor Migs. Pagdating sa Disaster Risk Reduction and Management, walang nakahadlang kahit pa ang tatlong magkakasunod na bagyo noong 2020 sa pagbisita ni Governor Migs sa mga nasalanta upang abutan sila ng asistensyang labis nilang kailangan. 24/7 rin ang Quick Response Team ng probinsya upang masiguro ang kaligtasan ng mga Camarinenses, may bagyo man o wala. Kompleto rin sa trainings at mga kailangang ekipahe ang Emergency Response Team ng probinsya.
Naging malaking layunin din ni Governor Meigs ang pagresolba sa matinding pagbabaha sa probinsya. Kaya naman isinulong niya ang Bicol River Dredging Program. Hindi rin nakaliligtaan ni Governor Meigs na suportahan ang mga magsasaka at mangingisda. Patuloy ang mga programa upang makapagbigay ng shallow tube wells, pump irrigation system for open source, tractors, harvesters, transplanters, threshers at iba pang makinang pangsaka sa mga rehistradong farmers organizations sa probinsya. Patuloy rin ang pamimigay ng mga pataba at hybrid seeds sa mga magsasakang labis na nangangailangan ito. Para naman sa mga mangingisda, nagpagawa at namigay ng fiberglass boats si Governor Meigs upang matulungan silang suportahan ang kanilang pamilya sa kanilang kabuhayan. Kung nagawa ito ni Governor Meigs sa murang edad para sa 35 munisipyo, syudad ng Iriga at 1,036 na barangay nito, ano pa kaya ang magagawa niya kung siya ay maging congressman ng ika-5 distrito ng probinsya? Isa sa mga ipaglalaban ni Congressman Meigs ay ang mapunduhan at maumpisahan ang 46 billion pesos World Bank study na solusyon sa pagbabaha sa Rinconada. At dahil prioridad niya ang kalusugan, plano rin ni Congressman Meigs na magpatayo ng modernong ospital na matagal nang kinakailangan sa Iriga City. Sa kasalukuyan, Iriga lang ang natatanging syudad sa buong Bicol region na walang public hospital. Ngunit may nakaplanong amusement park sa gitna ng pandemya. Sa liderato ni Congressman Meigs, ang prioridad ay nasa kalusugan at hindi sa kung ano paman. Para naman sa munisipyo ng Nabua na isa sa mga pinakamatatandang bayan sa bansa, plano ni Congressman Meigs na gawin itong syudad dahil sa mataas na budget para sa mga syudad. Siguradong mas maraming programa at proyekto rin ang maipatutupad sa Nabua. Para sa bisyonaryong kagaya ni Congressman Meigs, may potensyal ang bayan ng Buhi na maging sentro ng renewable energy sa Camarines Sur base sa mga pag-aaral sa hydro, biomass at wind energy. Para sa mga simpleng mamamayan, ang pagkakaroon ng renewable energy source sa Buhi ay magdudulot ng mas murang kuryente para sa lahat. Ang munisipyo ng Baaw naman ang pinaplano ni Congressman Meigs na maging mother campus ng Rinconada State University. Kung naging matagumpay ang Baaw Community College sa ilalim ng kanyang liderato bilang gobernador, isusulong niya pa ang pagpapaganda at pagpapalawak nito gamit ang national funding. Sa Bula naman, itatayo ni Congressman Meigs ang Rice Processing Center na labis na makakatulong sa mga magsasaka sa probinsya. Sa pamamagitan nito, hindi lamang maiiwasan ang pagkalugi ng mga magsasaka kung hindi ay magiging epesyente pa ang produksyon, paggiling, pagpapatuyo at pag-iimbak nila ng bigas. Plano rin ni Congressman Meigs na gawing tertiary hospital ang Camarines Sur Medical Center sa Bula para mas marami pang mga taga-Camarines Sur ang mabenepisyohan nito. Para naman sa Bato at Balata na kapwa hitik sa likas na yaman at magagandang tanawin, turismo ang paiigtingin pa ni Congressman Meigs. Sa Kayugkog, Balatan matatagpuan ang Nagsusum Falls at Underground River na maihahalin tulad sa Kawasan Falls sa Cebu at Pindol Cave ng Indonesia. Samantala, sa pagitan ng Bato at Balata naman matatagpuan ang Kutmo Kayugkog Canyon kung saan maaaring mag-trekking, biking, trailing, cliff jumping, tubing, caving at canyoneering. Kaya tuloy-tuloy ang patrabaho sa Pasakaw Balatan Tourism Coastal Road na magdudugtong sa Pasakaw at Balatan. Balak rin ni Congressman Meigs na ipagpatuloy ang highway na makakarating sa Duran, Kugit, Triple P, Bato at buksan at palawakin pa ang access hanggang makarating ito sa Pantaw, Albay. Ang turismo nagdadala ng trabaho at oportunidad na labis na kailangan ng mga kababayan natin sa Rinconada. Malalaki, malalawak at mabibigat ang mga proyekto na pinaplano ni Congressman Meigs para sa Rinconada. Ngunit sa kanyang sipag, tiyaga at pagmamahal sa ika-5 distrito, sigurado si Congressman Meigs na kakayanin niyang matupad ito. Ang tunay na taga-Rinconada ay ang palaging tumutulong sa mga taga-Rinconada. May magandang plano at hangarin para sa mga taga-Rinconada.
Kung nagawa ni Governor Migs para sa 1,036 na barangay ng buong Camarines Sur ang kanyang mga malawakang proyekto at programa, paniguradong kayang-kaya niyang gawin ng mga ito para sa 229 na barangay sa Rinconada. Mga tugang, sa indo pong nadangog ang mga magagayon na accomplishment, achievement, performance, mga nahaman na itabang sa mga tao sa bilog na Camarines Sur and Rinconada ni Gov. Migs Villaferte, na sinasabi nga ni po sa mga survey na sure win na gana na si Gov. Migs Villaferte para maging congressman kana ikalimang distrito kang Camarines Sur dahil sa kadakol-dakol na dagmang na mga nahaman na ginibuhan na itabang na mga proyekto, programa, mga aktibidades na napakinabangan kan mga tao, mga ayuda sa tuya pong nadangog. Kaya kadakol niya pa pong planong giribuhon, magagayon pati, mga quality programs and projects ang gusto niyang daron sa Rinconada. Gigibo niya pag siya na po ang naging congressman kan Rinconada area sa masunod na 2022 election. So siguro man po, tama man talaga ang mga simbag kan ibang nahapot na talagang sure win na si Gov. Migs na. So, dayo lugod na ginusto niya mag-star dahil sa maging domicile, ano niya po ining Iriga City, Rinconada, maging staran, dahil iyon ang napili nindang magagom, nagkaaki na sindaligdi, napakaswerte niya talaga ni Gov. Migs, ano? Taligdi naman sa indang primerong baby girl, mato ang aking babaeng nagayong-gayo na pati. Dahil po sa pagmamahal niya sa Rinconada, kadakol ang sa iyang gustong hamanon para pakinabangan, mag-asinso sa tuyang distrito. Kaya itong sabi ka ni ba, aputon man nga nindo kung ano mananaginibuhan kan more than 18 years or sa laog ng 18 taon na paninirbihan man kan kalaban ninda sa politika kung ano man lamang ang dekalidad na mga programang napapakinabangan sa Rinconada or Iriga City. O kaya ang sa iya pong pagiging taga-Iriga na ni Gov. Migs, nagpapahiling ning pagpadangat nindo sa iya, ta pirmi siyang gana ka nakaaging 3 terms na pirmi siyang gobernador. Pirming ang Rinconada nagtatao sa iya ning kadakol-dakol na boto dahil sa pagpadangat po kan mga taga-Rinconada kay Gov. Migs. Kaya digdi siya nag-star, maging domicile of choice niya yun na maging forever ng istaran niya, gusto niya, laki niya, pamilya niya, digdi na magtarapo sa college. So, mag-ereskwela, magdarakula, dahil ang environment na maray. Kaya, susuklan man po ni Gov. Migs nin mga project, programs, lalo ng edukasyon, ang renewable energy, ang pagpakusog kan agrikultura sa Rinconada. Malaga ng kita nin Rinconada State University and Public University sa Iriga, Public Hospital, sinigwa na kitang eksistidong Camarines Sur Medical Center sa Banasi, Bula. Ang Rinconada, magkakaigwa pa ng additional city pag-abot kan na panahon na siya na po ang congressman ta, dahil ang nabuwa, gigibo niyang Nabuwa City. Di ba? Napakagaling. At napakahusay para mag-asinso lalo po ang sa tuyang Rinconada District. Di ba? So ipapadagos ang marina serbisyo ni Gov. Migs. Mga tugang, gusto ko man na bation ang mga Facebook Live viewers ta. Si Ma'am Tonet Baldos, hi, hello po, good morning. Thank you, Ma'am, for watching. Si Siram Jason Buevos, masiram na morning. Same to you, sir. Thank you. Si Jimenez Prestado Bungay Salva, also watching. Ang sa kuyang magayong-gayo na hermana, si Melanie Mendoza kan Limassol, Cyprus, also watching. And si Mr. Bander Gisen of Limassol, also watching.
Si Hermanang Monica Pirique, ang sabi niya baga sa programa kan RP in DCKI? Hi, hello. Ako po si Monica Piriki kan Limasol. Inaanyayahan ko po kayong lahat na makinig or manood sa RPN DCKI. O yan, salamat. Salamato na maray kay Hermanang Monica sa sobra-sobrang pagsuporta sa mga programa kan RP and DCKI, lalo na sa Bicol Connection. Good morning, Brother Joe, at salamat at sa lahat ng staff. God bless everyone. Pabati po again sa mga kaibigan ko po, Tabi. Ang mga friends niya, mga magagayon, mga gwapito, mga mabubuot, and siyempre, mga madijus noon. Sabi digdi, good morning kay Mr. Milandro Oliva, Sartihada, Gina Cisno Ablon, Basquinas, Emil Tumon, George Rodriguez and family, Rosalie Pascorativo, Socorro Rodriguez Yuloyo, Elisa Mora Losarita, Alma Bilaro Walandong. Uy, nagpabunyag pa lang si Ma'am Alma Landong. Kansa iyang bunsong aki sa kani paring Rodel. Uy, belated happy birthday man kay Rodel Binaobra. Brad ni paring Cha Binaobra. Thank you katong duwang crispy pata Si rimang kay Ma'am Ben Binaobra also watching. Good morning kay Jimmy Guanzon, kay Hector Tanyuri, kay Mary Yuri also watching. Thank you. Kay hermanang Donya Maureen Medroso and kay Bayaw Erning Medroso. Good morning. Kay Donya Maroa Mendoza Yazero of Japan also watching. Thank you. Siring man si Brad Rolando Medroso. Good morning, also watching. Thank you. And kay hermanang Milani da. Siguro daw na nagpatang ko si hermana. Siguro pinagluto siya ni hermanang Milani ng cake. Tas si Milani baga marini maglutong mga pasta. Ano nga pa dyan? Ito mga mga spaghetti, mga pansit labok, kung ano-ano, mga cake. Siguro dinarangkan hermanang Milani dyan sa Cyprus, hermana. Monique, kaya nagpapasalamat. Tas si hermanang Milani kaya baga medyo may pagka-Espanyola, Ang gusto niya, ito mga noodles ng mga pagkakaan. Mga salad, araw kayan. Oy, good morning Mandaki Jobin. Si hermanang Michelle Pasiti, also watching. Thank you, hermanang Michelle. Happy morning po sa Gabo, saka sa mga taga-Bui, mga sadiring tao maninda dyan sa Bui. Also watching. Gabos po dahil nagwa-watching, sabi ni hermana. Salamat sa indo po, Gabos, mabuhay po kamo, stay safe and healthy po. Stay strong, enjoy ang buhay. Ang buhay ta sa ibabaw kang kinaban po, napaka-iksi at temporary laang. Kaya ang gayon, asin ang kagwapuhan ta, nagkukurupas. Kan panon, ang titindugong ko nga ni, kan panon, sabi kan mga kabats ko, yao na nga si Ala Martin Yiberang nagahalong Joey Marquiso. Ngunya niya ako yao na nga si Palito. Sige mo sana kaya ngayon pading salit. Kaya ito ngayon maskulado ka, grabe ngayong apil mo sa mga kabats ta. Ngunya ngayon ang titindugon mo, mayo ka ng gayo ngayon pading apil. Kahit ito ngayon pa di lamo kagwapito. Yun niya ako. Talaga pa di pag nagugurang na. Nagkukulubot na ang itsura ta. Kahit ito ngayon pa di, ang lubot mo, intirong butog. Ang dagan mo ngayon, burutog. Ngunya niya, kurupos. Dawa niya ako limugmugan. But sa kurupos naman. Okay, dapat enjoy tang sa dirita habang kita nabubuhay sa ibabaw kang kinaban, mag-ibog kita ng karahayan sa kapwa, asin sa pamilya. Oy, pasalamatan mi man, siyempre, ansa mo yung mga Christmas greetings sa sponsor sa RPNDCKI. Ang celebration kan Kapaskuhan, ini po baga simbolo na nasa tuya pong Kapaskuhan, simbolo kan pagkamuot, pagdatong, pagpreparar, kan sa tuyang kagtubos.
Sa enterong Kinaban. Ang RPNDC kay Iriga po nagpapaabot sa enterong Kristiyanong komunidad. Nina advance Merry Christmas and prosperous New Year to one and all. And thank you so much sa gabos ming mga advertisers sa palagos na pagsuporta, pagtitiwala sa Samuya, asin sa gabos na nag-i-sponsor sa gabos na mga activity and programs mi po. Sa number one, bako pong sinasabing number one na maurag sa programa. Dahil po kami kaya nagki-claim award na yan. Ang gusto mi lang, number one na mundag na AM station sa enterong Bicol region, especially sa Iriga and Rinconada, ang RPNDCK ay TV9 pa ini kan panahon. Radyo na, may TV pa. Oh. Sagod nyo niyan, may radyo pa, may television pa. Ini pong TV10. Na RPN, nag-merging na, nagkasararo na, kan CNN Philippines. Kaya kami po, radyo na, may television pa, mga network pa. Bakong arog kan iba dyan nasabi, ang RPN ngayon, saro sa nanging istasyon. Dahil po, ang RPN po, saro sa kadakol na mga radio station network, sa kadakol pang mga branches na mga TV sa enterong Pilipinas. Kaya lang kami po, napaka-humble dahil kami nagpaparayabang. Ang importante lang sa mo, makapag-entertain sa endo, makatod ng informasyon, makapag-paugmaman, minsan, makapag-pauyam. Pasensya na po kamuta minsan. Sa may mga news po, kaya baga na, may nauugma sa mga news kan broadcast, yag ko man kinabubuisit. Takon pirmi na sa nangayang barita, garadanan, baradilan, saraksakan, rologosan, harabunan, buisit na kaya ng ibang mga namamanawaan, lalo na kung puro COVID, na una mo nag-iiskutin nyo. Ang COVID na naman niya nagpositibo sa araw kani, uni. Ang nag-recover ngaya, uyan. Ang nagpapaumay, uni. Ang IATF ngaya, ang patanid, uya. Ang DOH, uya. Ang World Health Organization, uni pa. Kaya barali ka na naman kita sa face shield. Kaya pesting ang COVID, dito siging ugbon. Oy, nalilingawantan na pating magpasalamat. Salamat po sa mga Christmas greeting sponsor kan RPNDCKI and Our Lady of Mediatrix Hospital located at Zone 1 San Jose, Iriga City, owned and managed by Dr. Alini I. Gonzales. Sharing man po ang incumbent board member Butsukoy Oliva kan Rinconada and Vice Mayor Rex Oliva. Sharing man po ang Mediatrix Hospital. Good morning. Nag-antabay sindangon yan. And management and personnel. Thank you so much. Sharing man po ang New Tanchuling and Villanueva Hospital owned and managed by Dr. Ray Tanchuling and Dr. Corazon Villanueva Tanchuling of Iriga City. Sharing man po, pinapasalamatan mi ang Capuerte Medical Headquarters. Yan po dyan, ang hepe, ang namamayo kaningon yan, si Aspirant Councilor Joril Kaayaw and family. Sharing man po, salamat kay Honorable Attorney Fernando D. Simbulan and family, Municipal Mayor of Nabua, Camarines Sur. Sharing man po ni Punong Barangay Bert Balbuena, Aspirant Vice Mayor Kanabua. Asin sa bilog na pamilya niya, thank you so much, good morning. Kitatay niya, no? Kitatay Balbuena, sa mga tugang niya, perming nakantabay sa programa. Salamaton sa indo dyan. Okay. Siring man, hatod ni Honorable Councilor Dante C. Oliva, an aspirant board member kan Rinconada area. And si Honorable Roselier Rosorol po, aspirant for mayor sa Iriga City, and si Mayor Jeff Besinio of Bao Camarines Sur, siring man si former Councilor P.B. Gascon and family of Iriga City, and Lucky Best Enterprises owned and managed by Mr. Mike and Dr. Giniki of Iriga City. Good morning man dyan sa Vice Mayor's Office sa Iriga City. Kay Vice Mayor Rex Oliva, aspirant for Mayor, City Mayor of Iriga City. Next, 2022 national and local elections. Mga tugang, mahanap buhay
upo muna kami and after hanap buhay, balik kita sa programa. Garo, ilang ko daw kung may papagrit pa digdi sa Facebook, inutong ko na yung kunoy, mga hanap buhay. Pagkatapos, ilalawag mo na mga hanap buhay mo dyan. Kung di alat ko na ilang ko daw kung may mapabati pa. Minsan po, yung mga gusto man na magpabati sa programa Sisi pa ining gustong bati yung tanigdi. Sabi ni Hermanang Monica, Tagubuan ba? Ang pamilya ni Auntie Bibi Habana Tagubuan of Tarlac also watching. Kinistor, dating production manager baga ni Sinistor kan sarong sikat na higanting telebisyon sa Pilipinas. Good morning. Dakol ini yung mga artistang pigtatarabangan, si Pinsan na Nistor. Napakatalino kayan. Garo naggraduar siya sa De La Salle University. Nin kursong di urag. Kaya ang pinsan kong ini multimillionaire na. Sa Tarlac, harong garo na mansyon. Nya ko lola ako sa ako na malawas. Paglaog ko kan harong ninda. Ribo na kung saan ang pintuan palawas. Arog pala niya o kani maging empleyado kan sarong higanting telebisyon sa nasyon kan Pilipinas. Sobrang yaman. Dahil sa sobrang talino, napakahusay ng kanyang posisyon niya. Oy, kay Hermanang Monica Pirique, sabi niya pakibati kay Clark Jordan Ranyosa. Clark Jordan Ranyosa, good morning. Thank you for watching. Sabi man ni Rosita Rombaoneri, good morning, watching from Davao City. Nuaring ka mamapuling Iriga para sa sunod. Bati unta ka naman watching from Iriga City. Taga Iriga daan ni sa Ma'am Rosita Rombaoneri. Garumayang plano pa magbakasyon sa Iriga City. Okay? Anyways, ilalawag talang pa mga hanap buhay ito pang ibadigdi. Pagkatapos, hanap buhay man dyan sa Balyo, sa technical, kay Joanner Di Villa. Lawag ko muna ng mga hanap buhay ito pang Ako po, si Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Masilbi na siya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Masilbi na siya. Ako po, si Sal Fortuno Jr. You better watch them shine, shine, cause they bring our future right. L-U-I-G-I, Luigi Villafarte. Wala din may malasakit at puso. Nandito na siya, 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 with the stars tonight. L-U-I-G-I, Luigi Villafarte. Wala din may malasakit at puso. Luigi! Ossie, Gessi Mix. Ossie, Gessi Mix. Ossie, Gessi Mix. Sa kongreso siya na nga. Ossie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Ossie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Ossie, Gessi Mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon profesional sa bawat pamilya at iyon ay magayon. Tatrabahuhin niya lahat sa abot ng kanyang energy. Ang maumpisahan niya Rinconada State University, kaya pati ang Kamsur Medical Center dun sa Bula. Pagagandahin at modernisasyon ng kanyang magagawa dahil sa kanya nakilala si WC Kamsur at Karamoan. Pasikatin ang Rinconada ay kanyang pagsisikapan. Trabaho kanyang nililikha, probado na siya sa gawa. Napatunayan na
Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay pwede. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay pwede. Aakayin kayo ni Mix sa magandang kabuhayan at sa Kongreso hindi kayo pababayaan. Gagawa siya ng agrihab para sa mga magsasaka dahil ang mga mahihirap ay malapit sa puso niya. At kay Mix sa Kongreso itong kanyang priority. Ang distrito magiging lugar ng renewable energy. Sisimulan niya ang wind, solar, pati ang biomass. Murang kuryente para sa lahat at hindi na tataas. May malasakit sa tao, may tunay na prinsipyo. Sa distrito siya'y maglilingkod bilang kaibigan nyo. Kaya piliin natin ang taong subok ng talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng rinconada. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Uunkan kahobenan, nagserbi sa barangay, sagkod sa sanggunian, kan sa tuyang bulang banwaan, padako siyang nagtatabang, programang pangkabuhayan, ngunyan kagawad sa bula, Greg Lopez Pontanal. Ini si Greg Pontanal sa iyang tatabangan ang mga parauma digdi sa tuyang banwaan. Kagawad Greg Pontanal ang sa iyang kakayahan, kaipuhan kan banwaan si Greg Pontanal. Mga tugang, sa oras na ini, may bisita ako, si paring doon Hugo, ang PIO Chief, kan sa tuya pong, Congresswoman na good morning, ki paring doon Hugo. Formado ang padi ko, nakapaserdig di sa tuya. Padidig di ka sa nahiling ang byuta, gusto kumahilingan sa mong kagandaang lalaki. Ayan, mga tugang. And siguro po, Noy, tayo daw tukawan digdi Noy si tukawan si paring doon. Tangarig siguro at least 10 minutes mag-ulay-ulay lamang kami ni Pading doon. Tayo man sana niya ako nakapag-share na. Si paring doon digdi sa studio. Dati ko siyang kaibanan po sa DWEB FM kan panahon. Nakaibanan ko pa siya sa Sarong FM station sa Baaw. Nakaibanan ko pa siya digdi sa RPNDC. Kaya halos libot mi nang doon ni Pading doon. Mga stasyon ng radyo sa Rinconada. Ngunyan, si Pading doon po, saro sa sikat-sikat ngunyan na broadcaster sa Sarong FM station sa DWEB FM. 12 to 1 ang sa iyang program. And siguro, maaputa man lamang si paring doon. Kumusta ang sa imo Pading inot kalakawan sa nindo ni Congresswoman Josal Fortuno. Good morning sa imo. Good morning. Pero pwedeng haliw. Pwede man haliw na ang face mask. Bakunado naman kita pare. Bakunado kitang duwa. Ako bakunado naman pare. Iya. Diyos maray na pagkaaga po sa gabos. Digdi. Isug ka. Yan, isug ka. Yan. Yan na. Okay na. Nahiling na ang kagwap. Ang kagandang lalaki ni paring doon, ha? Artistahan ito eh. Parang si John Lloyd Cruz. Ayan. Pare, kumusta ang kalakawan nito ni Congresswoman? Ano sa tuyang Congresswoman sa karon ng Joey, Pading Joey. Perming ngaon sa trabaho, Ayun. Maski na nga siya personal day nakakapag presente sa sesyon duman sa batasan, tara mo naman senior citizen. Pero permi siyang nasa virtual session participant sa Zoom.
So, kung ano ang record kan sa tuyang kongsal na mayo nin absent, kaparehas niya yan, mayo man in absent. So, Perfect attendance. perfect. And ang advantage lang digdi, ta kung face-to-face attendance siya duman, so obligado siyang magpasiring sa Metro Manila Lunes, Sundong, Miyerkules. Ayun. So, makakahalubilo kan mga kababayan ta sa Rinconada, most probably Friday na hanggang Domingo. Pero ngunyan ta araw kayo ning nagkaigwanin pandemya, 24/7 oral daw yaon sa indang harong. Paminsan-minsan nagbibisita sa iyang district office digdi sa San Roque Poblacion. Aram mo kaya andra sa indang residensya na duman sa indang farm. Sa to 11th Earth. Iyo, sabi ka ni kan mga kalaban sa politika, mansyon. Bako po itong mansyon, tamayo nga ninin sala. Kumbaga sa ano, Mayo nga ninin sala. instead na gibuhat Kaya na sala, ano na? pinagkunyan baga ito, pinag-intrigas na mayamano na si Fortuno, taigwanan mansion. Actually, Ginebo ng resort sa sala. from the very beginning, kaya bako man silang mayaman, kaya lang, so yaon lang sa tahaw man. Pero tanong nga ita perminggana si Kung Sali, kasi naman ka nakatuod. Pero barita ko. Pero pwede to yan na ibigla digdi sa sa mga programa. paraan tabay Mga kung paraan nga tabay. perminggana sa kungsal. O ni kaya ang pinakamaray dyan na istorya. Anong sekreto manangga? Ang pagparahuna kay Aki Sal Fortuno, perming maluya, sagkod nagtitios, perming mayong Mayong kwarta. kwarta, mayong... Oo. ano. So kaya ina-underestimate siya kang kalaban. Mhm. Pero ang katotohanan, mas mayaman pa si Sal Fortuno sa Inda. Ayun. Ang problema ng Sal Fortuno, paggastos. Paggastos. Dahil sa For suka lang yan, pretending, ano to, rich, but Rich, pretending to be poor. Alam mo bang yan ang dating Senador Edmundo Sea, yan ang garo adopted son. Ayun. Yan ang executor kan kayamanan kan Sea. Ayun. Sa duwang aki ni Alangan si man Ma'am ang Diana. executor, dahil aboto Si ng Ma'am Diana kayamanan. sa si Ma'am Norma. Aram mo ba kung ano si Ma'am Diana digdi sa KBP? Oo. Siya bagang ano, siya bagang Chairman, chairman ng oo, ng KBP. kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. So, yun, tama. ayan ang sikreto kan Sal Fortuno. Pero aram mo, from the humble beginnings until the retirement in politics. Pero, ito yung congressman niya. Na-mention mo paring doon na retirado na sinda sa politika na mag-agaw, ngunyan na paaboto na election. Pero may karibay man. Si Sal actualmente Fortuno Jr., actualmente ang aki sunod niya ng for vice governor. mayo sana nin kaplano-plano ining si Only Son JP. Kaya la aram mo ba kung si Sen mang naghurot kaya na sikira walatan man lang nin sarong Fortuno sa politika Pamilya, mang oo. giraray. Ang mga leaders niya na nakamati kung gaano ka kasenserong magserbisyo na mayo nin pinapaboran, mayong pinipili na kababayan, kundi sa gabos. Asin, ang proyekto kan Fortuno, bako pong proyekto sana siya para sa kung ano, kundi urog ang proyekto ni Fortuno para sa gabos na mga namamanwaan na mabibinipisyaran. Bako sana ang nagkakapirang sektor, kundi gabos na sektor. Arog po kan mga infrastructure project, na arog po kan mga tinampo. Haloy na po ang tinampo kan balatan. Aki pa ko, igwa kami nindaga sa balatan. Sarong bilog na maghapon ang biyahe, pasiring duman pa di sa totoo lang. Subot sabihin, ang tinampo dyan kan panon, lubak-lubak pa. Parang lamawan Bako na lang yung lubak-lubak na talagang nagtatransbordo pa dyan. Taan lolo ko, tugang kan lolo ko, duman si Lolo Ilik Galan, dyan sa may Siramag, igwa kami nindakulon. Bako man kaming mayaman, kundi igwa lang kami nin mga ataman na mga baka, igwa kami ataman sindang mga Garong may ranso. Ano ba mga dyan? sinda si mama ko. Ngunyan, pag natitigbakan, siyempre, halimbawa, nakagat nin ulaypan, nakagat nin kung ano, nagagadan. So, binubuno ninda. Ay, minaabot naman si Carly digdi sa mo. Sa nabuat, tatawan man ngayon si Romy, si Honor, nin si mama ko, saka si papa Tawan ko, nga nin si Mabulalo. COP. Minaabot man, mabata na. Iyo. Dahil sa halawin Dahil ko sa ng halawin ko sa biyahe. tinampo. Oo, dahil sa biyahe. Then comes na igwa na kita nin mga politiko. Ako kaya karon dang Joey, ako nag-aatake sa mga politiko, mga mayo na. Iyo. Iinsultuhon man mga kalagkayan. Ay, maangkot pati sa tuan mga kalagkayan. Ay. So, pero Duman na nailing kita do. sa ano? Duman na kita sa ang nahihiling Haloy ninda itong pinagmintinar. Oo. Garo naging milking cow. Katong iba. Dahil na kita mag-mention. Dahil na
kita Pero dahil kay Kung Sal, Ilawan ni Fortuno. nahaman ini yung nabuwa, Nag-congressman, Oo. enot na nag-congressman, alagad dinaog. Pero kan enot siyang pag-congressman, iyon na ito ang plano niya talagang pakarahayon. Pakarahayon. Alagad dinaog siya, nakatulong termino sa duminaog sa iya, di man napakarahay. So pagbalik niyang dinaog niya naman, duman na siya, sarong termino pa sana, Hinaman niya na. pinakarahay niya na, ang naunambitan So, ng nabuwa balatan. Siyang, kumbaga sa legacy Legacy masasabi yan. yan. Hasta sangon yan. Ang biyahe ako, halos weekend yaon ako sa balatan. Pero pirang minutes na lang from Nabuwa to Balatan. Ay, ako kung ako nagbibiyay kan si Kasiro kuyang ka kaya. karag-karag na auto, Oo. 30 minutos, pinakahalawig na yan. Dahil man, tangkot siya mo kaya speed na maray dumalagan. Tapos, pero maiba kita, aram mo. Sabi kan iba, garo nga ya, kumbaga sa si Kung Sal, nag-start siya as chairman of the board kang Kasureco, na-elect board member. Kaya nga ni si Sal Jr. Cotana, ma-start man board member. Kaso, ma-start si Sal Jr. Vice Governor. Kaya napakaswerte ni Sal Jr. Hindi, diba? kinakantsawan Malalampasan pa si Papa niya. kinantsawan si Papa Oo. niya. Si Diba? Kong Sal kan mga barkada niya sa politika, arog ni Tito Ernie Verdadero. Mhm. Ika nga ya, Sal, Nagpoon. Board member. nagpara board member ka muna bago ka mag-vice governor. Pero ngayon si JP, kandidato pa siya ng board member, vice governor. Vice governor. So, araw kaya ng kaswerte. Maswerte nga ni, Sabi nga ni napakaswerte. kaya, If if destiny destiny commands, we must abide. So, we mga must tugang, obey. ini po ang realidad. Sikod, sa matuod siya na ini, katuwang ang Bicol Connection, itinataram ining mga bagay na inita. Aram mo, ngunyan kaya panahon sa politika karon lang Joe. Pwede mambagay itong programa Dakulon mo. ang nagpara istorya, lalong-lalo na ang mga kritiko asin kalaban ninda sa politika. Now, aram ba nindo na si Sal Fortuno, lehitimong taga-ring kunada taga-Nabuwa? Amo. Pero nag-director rin Kasureco sa Kasureco sa 2, oo, sa Naga. naging director. Kasi manager siya kan FB and DCG. Ako pa yan. Kampanahon. So, Pinaka-open ngunyan, station kadakol manager. Located at ka naman Camarines Sur. nagkikritik kay Gov. Mix na gustong mag-congressman digdi. Oho. Aram daw ba nindo na mayo man po nin maraot? In fact, once you are a resident kan sarong lugar, Oho. pwede kang kumandidato na sa sarong lugar na yan. Ngata, tada ininda pinagtutuyaw, ini si Congressman Salceda. Tano man? Don't you know na si Congressman Salceda, taga Pulangi, Albay. Oo, Pulangi. Nagduwang termino siyang, duwang tulong term Expressed as therein are those of the congressman. speakers himself and the Naga Pulangi. Albay. Dahil yung mo daan, iling-iling ka palang padi. Pinakagwapo kang broadcast media sa rin ko Pangyayari, grabe man. Bali, balikan ta, Congressman Joey Sarte Salceda, residents of Pulangi, inot baga nagpara congressman siya dyan. Iyo. Nag-congressman siya. And then, kan matapos siya sa termino, Naging governor. nag-governor siya. Gana Ngunyan, manggaray. ninhulit medyo harayo ang Pulangi. It's almost 30 kilometers from Pulangi More to than 1 hour Legazpi. drive. Oo. Nagharong siya sa Daraga. Oho. Kan matapos siyang mag-governor, di na siya nagbalik congressman sa 3rd district. Tamay harong na siya sa Daragang 2nd district. Duman na siya nagparehistro, duman siya kaya nabutante, ta-governor siya. Ay, duman na siya nagkandidato as congressman sa 2nd distrito. Gana na naman. Taano maraot? Baka O ang man maraot. kangon yan, siya ang congressman kan Albay. 2nd district. So, garo man yan digdiyo. Nasabi ninda na dayo si Gubmig sa Irigaring Conada, pero ang dayo lugod, may pusong matinabang, may malasakit, asin kadakol na mga itabang, asin gigibon pang maggaya ng programa sa Ringconada. When it comes to public service, sakod sa mga posisyon na congressman, mayo man din dayo dyan. Igwa nga ni sa Metro Manila, sa tagig na lang, pinagbabatikos man si Congressman Lani Cayetano, sakod si Congresswoman Lani Cayetano and Congressman Alan Peter Cayetano, tamag-agum ngaya, Congressman kan 2nd District, kan 1st District of Taguig. Gustong sabihon ngaya, dahil hindi nagdudurog sa harong. Iyo. Sa ibang distrito. Iba ngayang distrito itong agum.
So, arog po yan kaya. Pero that is valid po under Omnibus Election Code. Takot valid ba ko din. yan na valid yung pagkakongresista ka yan? Haloy na yan nahali. Correct. Oh. Bako. And don't you know po, mga tugang, na kung saralaan pagplantar nindo ng kandidaturang arog ka yan, di ko ta na haloy na sindang nahali sa pwesto, and at the same time, they can be punished under the Omnibus Election Code and perpetual disqualification to hold public office. Correct. Bakong iyo. So, talagang difficile po pag pinagparaparinartasan na ang political by demolition. Politics by demolition. Dumang klase lang kaya yan But eh. instead, dapat politics by accomplishment. Or performance. Or performance. Araw po yan kaya. Aram mo kaya ang performance, iba yan kaysa sa accomplishment. When or we talk about accomplishment. performance, kaya kanon lang Joey, nagpe-perform ka lang. Pero itong accomplishment Pero kung mo, accomplishment, igwa ka na nin probadong Naman. naginibuhan. Naginibuhan. Yan. Now, ibalik ta po digdi kay Congresswoman ta na sarong term lang. Si Pero Congresswoman po, sa istorya kan Rinconada, kanamok na ang 5th District, siya man ang First Lady Congress. yan ang day na representative. mahali sa record. Istorya na yan. Ngunyan po mga tugang sa presente now in this very hour, yaon po sa inapatan covered court ngunyan, ito mga pinagdistribuwaran ming napili mi na mga taga Rinconada, taga Nabwa, na may pera sa bambo. Nag-pay out na ngunyan, digdi duman sa mga kwarta na magiging bayad sa indakan pagtanom danin 25 pidasong bambu. O ngunyan, nagre-receive na ni Sinda almost 5,000, something 4,600 or 4,800. Araw kayan, ang kantidad. So, yaon duman si Kagawad Dona Onyate, yaon duman si Kagawad mga ibang Vice Mayor Marisa Bilitario na nagtatabang sa District Office kong Sal. So, arog lang po kayan, padagos-dagos na po ang trabaho mo padi. So, Okay. ako, Salamat pading doon, ha? nag-agi lang ako digdi sa Indo, ta may kinualang ako digdi. So, mabalos po Okay, sa thank you padi ko. Kapag bisita, Okay, siguro okay. si CD okay na. So, Okay na record. yung record. So, jingle, thank you. Thank you so Mabuhay much po for dropping RPN, by. Thank And you. guest sa programa ko, number 1 na sikat na broadcaster po, Nangyayari. pinakamayaman na broadcaster sa enterong Pilipinas, paring Don na Hugo. Thank you so much. Mga tugang, maparam naman po ako. Sabay ilaw ko naman yung mga anak po. Salamat kan sa inyong pong pagantabay. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Ako po si Emmanuel H. de la Sala, taga Barangay Bapor, Masbate City, BS Ed English sa Liceo de Masbate. Nagapasalamat sa ako Bicol Party List kan Congressman Elizalde Esco kag Congressman Alfredo Agar Bin Jr. paagi sa oportunidad na makabaton sa educational assistance bilang suporta sa akon pagaklase sa kolehiyo. Kag ini magiging paagi na matupadan akon pangarap kag mabuligan ang akon ginikanan. Sana damo pan iyo mabuligan. Mabuhay ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Si Jeff Besenyo, bayaba niya ang baaw. Si Jeff, siya ang magpapadagos, tultol na paggobyerno. Oh, si Jeff Besenyo, dawa na sa kudngunyan masakit ang panahon. Perming yaon Jeff Besenyo, maalalay sa to. Serbisyo na probado, perminti na tao. Pagpadangat ka sa baaw, talagang totoo. Ako po, si Sal Fortuno Jr. Junior, Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, masilbi na siya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Sal Fortuno
Ibigay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagos ang progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Inunoy ibas ko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inunoy ibas ko, sinlag na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay ibas ko, tulaan nag-asenso, sa tuyang ipadagos, maray na liderato. Sinunoy ibas ko, bilang sa tung vice mayor, ang sa tuyang konseho, ang irarani sa tao. Migay ibas ko, ang sa tung mayor, nonoy ibas ko sa tuyang vice mayor. At center, number 11, the Kaiju, Kai Soto. Kai Soto, bagong basketball star. Sa sipag at tiyaga at sa tulong ng sustansyarap ng Star Margarine, mas abot ni Kai ang pangarap niya. Kai goes for the shot. Slam dunk. Puno ng power nutrients na tulong pampatangkad, pampasigla at pampalakas, kasabay ng proper diet at exercise. Sa Star Margarine, mas abot ko ang pangarap ko. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. The preceding program was a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers themselves and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang Sa aking bawat hakbang, tulong niyo'y tamang daan. sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging